104.7 IFM. Report! Pinaghahanda na ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang taunang pagdiriwang ng world-renowned Bangus Festival ngayong taon. Binuksan na ang pagpapareserve ng Bangus Grills para sa mga nais makilahok sa ipinagmamalaking Kalutan Dalan. Tampok ang pangunahing produkto ng lungsod, ang bangus. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan sa 2025 Bangus Festival Executive Committee na matatagpuan sa Dagupan City Tourism Office. Nagpahayag din ng excitement, hindi lamang ang mga Dagupenyos, maging ang mga Pangasinenses sa inaabang ang mga guests na magpapasaya sa araw ng pagdiriwang. Samantala, matatandaan na noong nakarang taon ay naitala ang nasa 20,000 na mga bangus ang sabay-sabay na inihaw. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.